Makikita ang saya at nakabibilib panoorin ang mga kabataang ito sa kanilang sports na skateboarding. Isa sa kanila si Jay, 9 na taong gulang. Gusto ko po skateboarding, naugma kaya ko po. Sa bakuran ng bahay ni Vicente Garchitorena Jr., pinupuntahan ang Storm Rider Skate House mula pa taong 2019. Hindi lang naman ako talaga yung nakapag-isip ng ganito. Tulong-tulong kami dito. Ayon kay Vicente, maraming hindi sang-ayon sa ideya ng skate park noong una. Maraming nagalit sa akin mga nanay. Pero araw na lumipas, naintindihan na rin nila kung paano nabago yung mga bata, kung paano nag-improve, yung physically fit sila, mentally tough. Ang batang si Trinity, 4 na taon nang nahilig sa skateboard at natuto na ng iba't ibang tricks sa larong ito. Pero aniya, hindi niya pinapabayaan ang pag-aaral. Pagtapos na po mag-module, mas maka-turtle skate. Masaya na nakaka-proud. Kailangan sa larong skateboard ang pag-iingat, gaya ng pagsusuot ng protective gears para maiwasan ang disgrasya. May mga waiver akong binigay dati. Walang skate, pwede silang magrenta dyan ng 10 pesos per hour. Tiwala ko sa mga batang yan. Yung magagaling lahat yan. Ito gusto pong mag-skate, hindi po. Mas magaling po, enjoy po. Sing Nantes, Kamsur News.